Lalaki nasawi matapos mahulog sa creek ng ang minamanehong motorsiklo sa Urdaneta City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nasawi ang isang 40 anyos na lalaki matapos mawalan ng kontrol sa minamaneho nitong motorsiklo dahilan upang ito'y dumiretsyong mahulog sa creek sa barangay Dilan Paurido, Urdaneta City. Ayon sa Urdaneta City Police Station, nawalan ng kontrol ang biktima habang minamaneho nito ang motorsiklo. Agad naman narespondihan ng kinauukulan ng insidente matapos itong mai-report sa kanilang himpilan. Habang siya po ay binabagtas po niya yung daan, eastbound po siya, bigla na lang pong nawalan siya ng control sa kanyang manobela. Naging dahilan po ito na mahulog po siya sa isang creek na may tulay po. Naging dahilan din po yan ng pagkalunod niya. Ayon rin umano sa kaanak, may history ng hypertension ang biktima na siyang isa sa nakikitang dahilan. Sa kasamaang palad, idiniklarang dead on arrival ang biktima at ngayon nilalamayan na ng kaanak. Nagpaalala naman ang otoridad sa mga motorista ukol sa pag-iingat sa pagmamaneho at magdala ng inuming tubig upang maiwasan ang iba't ibang karamdaman tulad ng pagkahilo at dehydration dahil sa init ng panahon. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.